Dahil sa sunod-sunod na pag-uulan na dulot ng habagat at sa mga nagdaang bagyong tumama sa bansa, maraming klase ng gulay ngayon ang tumaas ang presyo. Dahil dito, ilang mga tindera at supplier ng gulay sa Urdaneta City Bagsakan Market ang umaaray sa tumal ng bentahan. Mula nung tumaas ng mga gulay, medyo matumal lang binta, sir. Parang hindi kaya kasi yung mga bumibili masyado mataas. Ayan, mula nung bumabagyo. Tsaka maraming namatay kasi na gulay nung umuulan ng umulan. Pahirapan sa pagtitinda, pahirapan sa pagbibili. Si Manang Eunice na supplier ng Highland Vegetables sa pamilihan, madalas daw nasisira ang kanyang paninda dahil hindi ito na ibebenta. Bunsod daw ito ng mabilis na pagtaas ng presyo ng mga gulay dahil sa sunod-sunod na bagyo at pag-ulan. Masyado naman kasi mahal. Maganda, kaso lang hindi kaya ng mga consumer. Ngayon, sa kamahal nito, hindi namin din kayang maibenta. Pakunti-kunti lang ang kaya nilang kunin. Pagkatapos ng bagyo, mas lalong tumaas. Yung mga stocks natin, nasisira na dito kasi hindi nila kaya. Yung dating kumukuha ng 10, kung sakaling 10 bags ng repolyo or 10 bag ng sayote, ang nakukuha lang ng 2, 3, ganun. Kaya sa amin din, pag marami kaming kukunin dito, nasisira lang. Nire-repack. Ang mga gulay tulad ng talong at ampalaya na mabibili noon ng 80 pesos kada kilo, ngayon ay 150 pesos na ang kada kilo. Sigarilyas na nasa 200 pesos kada kilo. Mabibili naman ang sitaw ng 70 pesos kada tali. Okra 70 to 80 pesos kada kilo. Bawang na nasa 130 pesos kada kilo. 150 pesos naman kada kilo ang sibuyas. Doble hanggang triple rin ang itinaas ng mga ilang Highland Vegetables. Kung dati ay mabibili ang isang bag o 10 kilo ng carrots ng 300 pesos, mabibili ngayon ito ng 1,000. Kung susumahin, 100 pesos ang kada kilo nito. Repolyo ay nasa 900 pesos ang kada bag. Dati itong 500 pesos. Patatas ay nasa 400 pesos ang kada bag. Hiling ng ilang tindera na sana'y bumuti na ang panahon at bumaba na rin sana ang mga presyo ng gulay. Sana bumaba na rin para hindi naman mahirapan yung mga bumibili at saka mga gaya naming nagtitinda. Nahihirapan kaming kumuha ng kalakal, sir. Lalo't wala kang puhunan na malaki, ganun. Lester Narag, Balitang, Solid North.